Happy Father's Day! Hi mga langga, this is Joy Gang again. And AJ. And welcome back to our channel! So for today's video, this could be a special one. Kay karon is Father's Day. So happy Father's Day sa mga papa diha, sa mga nagpakapapa, sa mga soon to be papa. Happy Father's Day! And syempre, di na to kalimtan si Father God, which is ang atong papa sa tanan. Happy Father's Day sa mga tanang pare, tanan. Happy Father's Day. Sa mga mama nga nagpakapapa, Happy Father's Day. So karon, and Happy Father's Day sa akong dad, who's now in heaven, my king. So yes, again, so karon Father's Day man, so we decided nga manghatag mi og card sa among mga tito and sa iyang papa and and napod mi something unique nga ihatag nila. Later makabalura mo unsa na nga unique. So karon maghimo na mi card. So tawagin ko ha. Masya sa mood guys. Masya sa mood mga langga kay gisipon. Gidungoy. So, let's get started. Cut out. So, wala siya. So, ako na lang siyang sulatan. Later. So, mga langga, we're done. So, yan. Yan. Happy Father's Day. Akong ibutang. Well, it's the thought that counts. Sakto. Sakto. Sure. So, muna siya. And, aside ani, napod miss unique nga ihatag nila. Which is, wind. Bani mo basa, Jing? Wind wheels. 1, 2, 3. Tada! So, nag-harvest man ni og upland kangkong. Gawas ching, di ka makita. So, I decided nga, instead nga, ibaligyan na mo ni siya. Inani, tag 10 pesos ni sa kay nani guys. So, namaligya na dahil. So, instead nga, among ibaligya, amo na lang ipanghatag sa among mga tito. So, pero wala ko naka-video while nag-harvest kay gikan to mini church, niya to church. So, I'm so excited nga hatagan akong mga tito ani.
para masuda nila para paniud to. So, without any further ado, let's go! Aray, Jay. Selamat United. Happy Father's Day! 21. Kaya, magdide? 21. Father's Day! May bayad di wala? Wala! Ay, salamat. Ang genuine nga Father's Day ang 21 ba yan? Happy Father's Day ko! Salamat kayo. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Upa na na! Father's Day ba rin? Father's Day. Karoon mo ko yung original Father's Day? Fake news mo ito na? Ay, karon eh mo. Happy Father's Day! Usa mo ka istorya? Na naging mautas. Easy ka kuda. Saan ka nasa school? Easy boy. Parang Ay, igit. I-off sa to. wala na ito. Hulog siya, guys. Uy, chicken. Ay, si Kulburek, di makitaan. Happy Father's Day! Day. Tando ay tangkong. Happy Father's Day! Upa na na! Ha? Upa na. Tanong meron. Happy Father's Day, Col! Happy Father's Day, Col! Dayong! Mukha nga, bubugti na ako. Adubuhon. Picture sa picture. Salamat Bisaya. Ihatag mo. Ginangko. Happy Father's Day! Thank you. Happy Father's Day! Oh, di maka-adobo na. Salamat Picture sa kayo, picture. Happy Father's Day, Kaz! Happy Father's Day, Bart! Boss, Happy Father's Day! Happy Father's Day, to! Oh, sige na! Happy Father's Day, budpapaing na! Oh! A few moments later. Mga langga lang karon sa cemetery. Okay, mga dokumentan. Let's go. So, mga langga mo to siya ang nahitabong pagpanghatag na hug kangkong sa akong mga tito. So, once again, sa mga papa, tatay, daddy, lolo, sa mga tito daddy, sa mga papa lolo dira, Happy Father's Day. Sa mga nagpakapapa, Happy Father's Day. And I hope you enjoy watching because it's really the thought that counts. So, that's it. God bless and see you at our next vlog. Ciao!